Sigurado ka bang hindi iuwi si Danis? Siguradong sigurado. At sisiguraduhin ko rin na ako ang mamahala ng negosyo niya para magsasama na tayo. Kukunin ko ang yaman niya at maibibigay ko ng lahat ng gusto mo. Gusto mo yun, hindi ba? Umagighig ang babae. Of course, love. Gustong gusto ko. Kaya nga ako pumayag sa si setup natin. Diyos ko, napakaganda ni Danis at napakayaman. Pero takilang tanga. <laughs> Malinaw na narinig ni Danis ang usapan na yon. Lingid sa kalaman ng nobyo niya at kalaguyo nito, kanina pa siya nasa pinto at matama na nakikinig lang sa mga ito. Nanghihina siya pero pinatatag niya ang sarili at kinastigo ang mga hayop. Pabalibag na binuksan ni Danis ang pinto. Bumulaga sa kanya ang dalawang taong kapwa hubo sa kama, ang best friend at boyfriend niya. D Danis! Biglang sigaw ni Brian. Mabilis na namutla nang makita siya habang ang kalaguyo nito na si Charis agad tinakpan ng makapal na kumot ang hubod-hubad niyang katawan. D "Danis, calm down. Let me explain." Pagpapakalma sa kanya ni Brian, ngunit dinuro ito ni Danis. "Wala kang ka dapat ipaliwanag. Narinig kong lahat. Ginamit mo lang ako at ang pera ko." Hindi siya nakapagpigil, Sinabunutan niya si Charis. Danis! Tama na! Nasasaktan mo siya! Awat ni Brian. Niyakap siya ng lalaki ngunit marahas na nagpumigla si Danis. Nandidiri siya rito. Danis! Please! Isang malakas na sampal ang binigay ni Danis sa dating nobyo. Ang kapal ng pagmumukha mo! Nandidiri ako sa'yo! At itong tandaan mo, wala ka ng mahuhutotan ngayon. Lumayas ka rito! Lumayas kayo! Mahabang litanya ng dalaga at binigyan pa ulit ng mag-asawang sampal ang makapal ng pagmumukha ni Brian. Napakurap-kurap si Dennis. Tatlong araw na ang nakalipas mula nang mangyari ang pagtataksil sa kanya ni Brian at Charisse. At heto siya, napagpasyahan na magbakasyon sa hasyenda nila. Sumama siya sa hardinero nila na si Tatay Tunying nang mabalitaan niyang magbabakasyon ito. Para naman makarelax siya mula sa tinamong kasawian. Noong una ay ayaw siyang isama ng matanda, ngunit pumayag din ito nang sabihin niyang siya na ang bahala sa galit ng daddy niya kung sakali. Ano iha? Handa ka na bang pumunta ng bukid? Oo naman po, Tay Tunying. Lagi po kong handa. Nakangiting nilingon niya ang matandang lalaki. Ngayong araw na to, nag-aya nga siya na magtungo sila sa bukirin. Mabuti naman aalis na tayo hanggat hindi pa lumalabas ang haring araw. Hindi nagtagal, naglalakad ni sila patungo sa bukid. Medyo paletrang es ang daan at paakyat, ngunit nagpatuloy lamang sila. Tahimik din si Danis na namamangha sa mayabong na paligid. Nay Linda, tayo nying, malayo pa ho ba tayo? Bigla po kasi akong tinawag ng kalikasan. Naihina po ko! Walang ano-anoy daing ni Danis. Naku iha, pasensya na, walang malapit na banyo rito, sabi ni Nanay Linda. Pero yung mayabong na puno ng mangga, pwede kang umihi kung hindi mo nakaya. Hindi na kaya ni Danis, kaya pumayag na rin siyang umihi sa may puno. Sasabog na ang kanyang pantog nang marating ng dalaga ang puno ng mangga na mangha siya sa dami ng bunga noon. Nagtaka rin siya at may bunga na parang kakapitas lang. Bakit nahulog to? Sahing ang mga mangga? Ani ah, ni Dani sa sarili. Tinutukoy niya ang mga mangga. Naku, pasensya na sa mga halaman na maiihian. Tabi-tabi po. Bulong niya bago binaba ang suot na short. Sa sobrang pagtigil sa pag-ihi, Napapikit pa siya habang nagbabawas ng likido sa katawan. Ngunit matapos kiligin at magmulat ng mga mata, ganun na lang ang gulat niya nang may nahulog sa harapan niya. Isang lalaki! Manyak! Manyakis ka! Halos mapatid ang ugat sa leeg ni Danis. Gamit ang mga kamay, hinampas-hampas niya ang lalaki. Napagtanto niyang nahulog ito mula sa puno ng mangga. Sigaw ko ng sigaw! Ikaw nga tong hindi pa nagsasalawal. Sabi ng lalaki sa kanya, sabay tingin sa pang parte ni Danis. Tumili ang dalaga. Nakahiga kasi ang lalaki at talaga namang napakaganda ng view. Nagkumahog tuloy si Danis sa pagsusuot ng short niya. Halos mapatid ang ugat niya sa leeg dahil sa kakatili at sa taranta. Te teka miss, hindi ko sinasadya. Hindi ko naman nakita, promise. Anang lalaki. Che, buwisit ka! Umalis ka dito! Tinulot ni Danis ang mangga at hinagis sa lalaki. Kahit anong sabihin nito, alam niyang nakita ng lalaki ang pinaka-iingatan niyang perlas. At kahit namumula siya sa hiya, pinukol niya pa rin ito ng pinukol ng mangga. Aray naman! Teka lang! Kasalala mo rin naman. Bakit ba kasi dito ka umihi? Hoy! Buisit ka! Huwag na magsalita! Manyak! Buliyaw ni Danis. Hoy din, miss. Nagkakamali ka. May respeto ka sa babae, no? At aba, malay ko bang may umiihi dito. Naningkit ang mga mata ng dalaga. Kahit ano pang sabihin mo. Tapos na. Manya ka na. Ano? Sa dami ng mamanyakin kin, ikaw pa? Eh hindi ka naman maganda. Matalim na tinignan ni Danis ang lalaki. Ito pa lang ang nagsabi sa kanya na hindi siya maganda. Well, oo. Guwapo ito. Moreno pero maganda rin naman siya, no? Hoy, Mr. Feeling Guapo, huwag ako. Pwede ba? Alam ko na yung patutunguhan niyan. At ito ang tandaan mo. Ayaw na ayaw ko sa lahat ng mga manyak na naninilip. Sakaling nakita mo to, pues manigas ka. Hanggang silip ka lang. Inis na sabi ni Dalaga at saka nagmaratsang naglakad. Miss, wala talaga akong nakita. Maliban sa maputi mong puwet pabirong sigaw ng guwapong lalaki gigil na napabilis tuloy sa paglalakad si Danis bastos hindi napigil na sigaw niya rin Danis anong sigawan ang narinig ko sa lubong ni Nanay Linda sa dalaga nang makita ang matanda hindi na napigilan ni Danis ang sarili at napahikbi na lang Nay nakakahiya po binustos ako doon ano Sino? Saan? Sunod-sunod na tanong naman ni Nanay Linda. Nako Ninang Linda, hindi ko po siya binastos. Agad na sulpot ng lalaking nakakita sa kanya na umiihi. Dong! Ikaw! Nako, anong ginagawa mo sa may mangga? Totoo bang binastos mong aking sin... Este... Pamangkin? Muntik pa mamboko si Nanay Linda. Binilin pa naman ni Danis na habang naroon siya sa probinsya, hayaan na wag muna siyang magbuhay senyorita at kunwari pamangkin siya ng mga ito. Naku ninang, kilala niyo po ako. Hindi ko naman po sinasadya. Oh, tignan niyo, ang dumi ko na. Binato niya ako ng bulok na mangga. Hindi, sinungaling ka. Sinadya mo yun, sabi ni Danis. Anong sinadya? Miss, bukid to. Hindi mo talaga malalaman kaagad kung may tao rito o wala. Kasi nagtatago ka sa may sanga. Buti nga sa'yo nahulog ka. Manyakis ka kasi. Inis na sambit pa ng dalaga. Hep, hep. Tama na yung away na yan. Sa kakalimutan nyo na yan. Danis, iha. Mabait at maginoo naman ang binata na ito. Isa pa kung may nakita man siya, hindi naman niya yan makukuha. Awat sa kanila ni Nanay Linda. Mabait at maginoong manyakis naman. Nakangusong bulong ni Danis. May sinasabi ka ba, miss? May narinig ka ba? Ganti ng dalaga. Inirapan niya si Dong. O oh, siya, tama na yan. Para kayong aso't pusa. Baka mamaya kayo pa ang magkatuluyan niyan. Panunukso ni Nanay Linda. Inirapan ni Danis ang lalaki ngunit natigilan siya. Nakita niya kasi ang malalim na bilog nito sa pisngi. Bigla rin kumabog ang dibdib niya sa hindi niya malaman na dahilan. Iha, okay ka lang? Bakit bigla kang natulala? Ha? -ha? O, okay naman po ako, Nay. Medyo nauutal na tugon ni Danis. Naku, Ninang, baka may crush yan sa akin. Tulala ba naman ako titig? Ramdam ng dalaga ang bahagyang pag-akyat ng init sa buong mukha niya. Ho Hoy! Tukmol! Huwag kang mangarap ng gising ah. Ako? Magkakakrash? Sa tulad mong manyak? Hell no. Che. Nako. Talaga kayo. O siya, sige na. Pumunta na kayo dun sa may punong kahoy. Hahatidan ko kayo ng kapi at tinapay. Ani ni Nanay Linda sa kanila. Naku, Ninang, salamat po. Saktong-sakto. Hindi pa ako nagkakape. Maaga kasi ako umakyat dito para mag-harvest ng mga tanim at ibenta sa palengke. Hindi na ako magkakapinay. Gusto ko lang maglibot sa paligid. Sabat ni Danis. Naku, Ninang, huwag niyo na pong payagan. Ang init ng panahon. Uso na po ang kobrang ahas ngayon. Singit ng manyak na kaagad kinataas ng kilay ni Danis. Mas mabuti ning asa makita ko kesa sa pagbumukha mo, no? Masungit na anang ng dalaga tumawa si Nanay Linda. Bahala ka, sungit! Dinig ni Danis na pahabol pa ng lalaki. Nagmumuni-muni na tinahak ni Danis ang daan patungo sa mahabang damo. Abot yun sa bewang niya. Kaagad na kumislap ang mga mata niya nang sa di kalayuan ay matanaw niya ang magandang tanawin. Parang nasa tuktok na rin siya ng bundok at tanaw ng kabahayan sa ibaba. Wow! Nakakamangha naman dito! bulalas ni Danis. May nakita siyang rambutan. Pinilit niyang pitasin yun at tila nag-slow mo ang lahat nang mabuwal siya at nauna ang putan niya sa kinabagsakan. Ha, aray ko! Ang putan ko! Ang sakit! Daing ng dalaga. Tatayo na sana siya nang may marinig siyang pamilyar na tunog. Habang tumatagal, mas lumalapit na ang tunog. Nakakasiguro siyang mula yun sa ahas. Sinubukang tumayo ni Danis ngunit nasakta ng paa niya. Napaupo na lang siya. Shit! Mura ni Danis. Ang laki ng ahas at napakalapit na nun sa kanya. Wala na siyang ibang magagawa kundi ang umatras at... Shoo! Go away! Huwag ako, please! Pabait ako! Feeling niya lang mauunawaan siya ng ahas. Diyos ko! Sana pala naniwala na ako sa lalaking yun! Paalam, Dad! Ngatal ang labi na usal pa ng dalaga. Malapit na sa paa niya ang ahas. Paimtim na lang na nagdasal si Danis at pumikit para hintayin ang kamatayan niya. Sabi ko na tandito ka! Kaagad na nagmulat ang dalaga. Nandilat ang mga mata niya nang makita ang ulo at katawan ng ahas na kumikisay sa sahig. Dudong! Ewan ba naman ni Danis, pero yun talaga ang kahinaan niya. Kapag nasa bingit ng kapahamakan, hindi niya mapigilan na maiyak. Oo, ako nga miss. Alam ko kasi dito ka pupunta, kaya sinundan kita. Hindi alam ng dalaga. Kusang gumalaw ang katawan niya at kaagad na niyakap ang lalaki. Hindi niya napigilan ang paghikbi. Shhh! Na. Ligtas ka na! Dahan-dahan na kumalas siya sa pagkakayakap. Nakakahiya naman. Pinagsabihan niyang manyak tapos ito rin pala ang tutulong sa kanya. S Salamat. Walang anuman. Sagot naman ng lalaki. Nakita ko kanina na natumbak ka. Halika, buhatin na kita pabalik. Bu buhatin? Sigurado ka ba? Pero mabigat ako. Oo naman, sigurado ako. Namamagampa paa mo dahil naipit ang ugat dyan. Kaya sige na, saka nakahandaan na rin ang pagkain doon. Hindi na nagmatigas pa si Danis. Hindi na niya nabilang kung ilang beses siyang napalunok nang magsimulang maglakad ang lalaki. Kapit na kapit siya sa malapad na balikat nito habang lihim na napapangiti na lang. Siya nga pala, Danis. Sorry kanina. Sabi ng lalaki habang karga siya. Biglang nawala ang ngiti sa labi niya. Pumalit kasi sa kanya ang pagkapahiya. Hindi alam ng dalaga ang sasabihin at tila umurong na ang dila niya. W wala na yon Dong. Kalimutan natin. Pasensya ka na rin sa inasal ko. Pero nakakagulat na alam mo pala ang pangalan ko. Oo naman. Sinabi sa akin ni Ninang at Nino ang pangalan mo. Ngayon ko nga lang nalaman na may pamangkin pala si Ninang Linda na kagaya mo. Ah, uh, eh, ano kasi? Laking syudad ako at ngayon lang ako nakabisita rito. Yun din ang sabi nila sa akin kapag magaling na ang paa mo. Gusto mo ba na ipasyal kita? Kumislap ang mga mata ni Dani sa narinig. Pwede naman. San mo ko ipapasyal? Sa palengke sana. Napangiti ang dalaga. Sige ba? Gusto ko rin makita ang palengke niyo rito. Sa habal-habal tayo. Hindi ko gustong mabugbog ang paa mo. Maalalahan ni na ani ng binata. Magsasabi ako kay Ninong Tunying isa sa mga araw na to para makapasyal tayo. Ano nyo sunong binata nang makarating na sila sa kubo? Maingat siyang ibinaba nito. Motor, yun bang habal-habal? Oo, oh, yun nga. Napangiwi si Danis. Noong magtungo sila roon, habal-habal din ang sinaki nila at pataas ang daan. Ngayon napapunta sila sa palengke? Malamang, pababa naman ang tatahaki nila ni Dong. Marunong ka bang magmotor? Baka mamaya sa kangkungan tayo pulutin ha? Uy, grabe naman marunong ako ah. Ako nga minsan mamasahero kapag walang aanihin na gulay sa bukiri namin. At saka asahan mong safe ka sa akin. Tura nito, kaya napangiti na lang ang dalaga. Hindi man aminin ni Danis. Nakadama siya ng kakomportablihan sa sinaad ng binata. Bakit Danis? Sa inyo pala, wala bang habal-habal? Napalunok si Danny sa kamabilis na nagpalusot. Hindi niya gusto na may makaalam sa probinsya na mayaman siya. Sa buong buhay niya, ngayon niya lang naisipan na gawin yun. Dahil kasi sa ginawa ng ex-boyfriend, na-realize niyang peke ang lahat sa paligid niya. At ito lang ang paraan na alam niya para magkaroon siya ng mga totoong tao sa paligid. Walang habal-habal sa amin. Tricycle at jeep lang. Tugon niya. Ah, kaya naman pala. Alam mo ba, pangarap ko rin na makapunta sa syudad. Kaya lang, hindi pa sa ngayon. Nag-aaral ka pa ba? Nampapansin ni Danis na may kadaldala ng lalaki, ngunit hindi siya nagre-reklamo. Hindi na ako nag-aaral. May trabaho na ako at nakabakasyon lang. Tumangutang mo si Dong. Siya, Charles ang tunay kong pangalan. Charles Morales. Dong lang ang nakasanay nilang itawag sa akin bilang palayaw. Ngumiti si Charles at lumabas na naman ang biloy sa pisngi niya. Tapos yung puso naman ni Danis dumagundong na naman. Dong Danis! alin na kayo habang mainit pa ang tinolang manok! Untag sa kanila ni Tatay Tunying. Masaga na silang nagsalo sa pagkain habang pinag-usapan ang mga buhay-buhay. Mabilis naman lumipas ang oras at bago sila maghiwalay ni Charles, na ipaalam na ng binata ang tungkol sa pamasyal nila. Sumapit ang araw ng pamasyal ni na Charles at Denise. Tuwang-tuwa ang dalaga na pinagmasdan ang kilos ng binata. Kilalaki nitong tao pero ang galing mamalengke. Kabisado rin nito ang palengke. Tara, kain tayo sa karinderya? Bago sila umuwi ay ayan ni Charles kay Denise. Hindi niya alam kung ano ang karinderya pero sumang-ayon na lang si Denise. Nang maka-order ng pagkain, hindi nakaligtas kay Charles ang pagniwi ng dalaga. Maputi kasi ang palengke, malangaw rin at matao. Danis, may napapansin ako sa'yo. Ha, ha? Ano na naman? Kakain rin ako. Humana pa ng tisyo ang dalaga. Tinuna sa kutsara at tinador na gagamitin. Tulad yan. Hindi naman usong tisyo rito. Teka. Ngayon ka naman nakakain sa karinderyang ganito? Tanong pa ulit ni Charles. Nako, huwag mo na rin akong tanungin pa, Charles. Tara na, kain na tayo. Nagugutom na din ako. Mukha namang masarap ang pagkain at malinis naman kahit maputik doon. Hoy dong, ikaw pala yan! Aba, may kasama ka magandang dilaga. Girlfriend mo ba yan? Nakadama ng kilig si Danny sa sinabing yun ng ali kay Charles pero hindi siya nagpahalata. Manang Marta, 'yun ka na naman. Hindi ko po girlfriend si Danis. Pamangkin po siya ni Ninang Linda. Talaga namang mabait at magalang ang lalaking kasama niya. Napansin ni Danis na panay ang mga tao sa gawin nila kaya medyo nahihiya siya. Maya-maya, napasinghap si Danis. Hinila siya ni Charles. Nilagay ng lalaki ang hinubad nitong jacket sa hita niya. Medyo maiksi kasi ang suot niyang white fitted dress. Ay, napaka-protective naman yan! Nagkansyawa na ang mga tao sa paligid na nakasaksi sa ginawa ng binata. Nag-init ang mga pisngi ni Danis dahil sa pinaghalong kilig at hiya. Bahagya siyang nagulat, inakbayan kasi siya ni Charles. Magpasensyal mo na sila. Ganyan lang magkatuwaan yung mga yan. Okay lang naman. Ayos lang naman talaga. Noon lang nakaramdam si Danis ng ganoon. Buong buhay niya, umikot na sa apat na sulok ng kanyang opisina. Nang makapagbayad na sila ng kinain nila, agad nag-aya si Charles sa may parke. Nasa likod daw yun ang palengke. Oh, daan, daan lang baka madulas ka. Inalalayan siya ni Charles hanggang sa di kalayuan ay natanaw na nila ang park. Mapuno at maraming bulaklak kaya hindi gaanong mainit sa paligid. Wala rin masyadong tao doon. Ito ang park namin dito, Medyo hindi na nalilinisan dahil na rin siguro sa kulang ang budget namin. ani ah, Charles. E, hindi ba obligasyon to ng gobyerno? Nagkibit balikat ang lalaki. Ewan ko. Sobrang layo ng opisina ng gobyerno. Ito mga puno, hindi nababawasan. At noon, ang kapitan namin dito, nangakong gagawa ng gym. Hindi naman natuloy at kurakot din pala. Kaya walang improvement ng barangay nyo dahil walang unity. At higit sa lahat, Walang budget kasi ginastos ng kapitan nyo. Ewan ko ba? Nagreklamo naman kami pero kami pang ginawang masama. Sobrang saklap, di ba? Pero habang tumatagal, tinatanggap na rin namin. Sabi ni Charles. Mahigit apat na oras din sila na tumambay sa park. Nagpahangin sila at nagkwentuhan. Hindi ba ako boring kasama, Charles? Tanong ni Danis Ewan ba niya? Kusa na lang niyang naitanong yun. Hindi ah, oh. gusto yung mga kasama eh. Saka bakit naman ako maboboringan kung maganda naman ang kasama ko, di ba? Ikaw talaga, puro ka nalang biro. Natatawang ani ng dalaga. Pabiru niyang hinampas sa balikat si Charles. Nagkatitigan sila pagkatapos. Napalunok si Danis. Napuna niya kasi ang paggalaw ng Adam's apple ng lalaki. Gayun din ang matangos na ilong at mapupulang labi nito. Tila nag slow ang paligid nila bigla. Unti-unti rin na lumapit ang bibig ni Charles sa kanya. Hindi na naigalo ni Danis ang katawan. Nagtanong siya sa isip kung hahalikan ba siya ng lalaki. Taho! Taho kayo dyan! Dahil sa magtataho, nagising si Danis sa sandaling pagkakatigil. Nahihiya siyang yumuko. Manong naman! Istorbo ka naman! Reklamo ni Charles. Natawa si Danis kahit nagre-reklamo. Dumudukot naman ng pera si Charles para bumili ng taho. Kaso natatagalan ng binata sa paghahanap ng bariya. Magkano po ba ang taho? 10 pesos lang ma'am. Mabilis na nakadukot ng paper bill si Danis. Ako na Danis. Ako na magbabayad. Awat ni Charles. May hawak ng 20 pesos. Okay lang. Kay manong na rin ang sukli. Sagot niya. Ay nako salamat iha. Maganda ka na, mabait pa. Nakangiting ani ni Manong saka siya umalis. Wow naman, bait naman ang danis ko. Nakangising sambit naman ni Charles. Oy, tumigil ka sa pangangkin sa akin ha. Baka mamaya dyan. Magpaangkin nga ako sa'yo. Sige ka. Ang pagbibiro ni danis kay Charles ay nauwi sa hagik-gik. Bigla kasing namula ang lalaki sa sinabi niya. Mag-aalasin ko na ng hapon nang magpa siya silang umuwi. Kahit simple lang ang lugar na yon, sobrang espesyal na sa puso ni Danis, Pakiramdam niya, yun na ang isa sa memorable moments nila ni Charles. Sa sobrang saya niya, hindi niya naiwasan na ikumpara ang saya niya kasama si Charles kesa noon kay Brian. Hindi rin kumabog ang dibdib niya ng gaya sa pagkabog habang nariyan si Charles. Salamat Charles, Napasaya mo ako ngayong araw. Sinserong ani ni Danis sa lalaki. Wala yun, basta ikaw. Kumindat na sagot ng lalaki. Bahagyang natawa si Danis. Hmm, gusto mo bang magkape muna? Yan ang hindi ko tatanggihan, Danis. Pero okay lang ba kay Ninong at Ninang? Binuksan na ni Danis ang pinto. Hindi yan. At saka parang tulog na rin sila. Sumunod naman si Charles. Si Danis naman ay dumiretso na sa kusina para magtimpla ng kape. Check mo nga kung masarap ang timpla ko sa kapeng probinsya. Biro ni Danis pagkalapag niya ng dalawang mug sa mesa. Nox, ang mo ng future wife ko. Joke. Natawa na lang siya sa biro ng lalaki. Tawa na may kilig. Pwede pala iyon. Future wife ka dyan. Gutom lang yan kaya ikapin mo na lang yan at makakalimutan mo yung future future na sinasabi mo birong sagot ni Danis kaya ang ending napatawa na lang silang dalawa Paano? Alis na ako. Alam kong pagod ka. Matapos maubos ng kape nila ay nagpaalam na si Charles. Sige, mag-iingat ka. Hindi na pumayag ang lalaki na ihatid niya pa sa labas ng bahay. Madilim na raw kasi. Nagulat naman si Danis nang kunin nito ang kamay niya. At hinalikan ang likod ng kanyang palad. May ilang minuto nang nakaalis ang lalaki ngunit nakatayo pa rin doon si Danis. Nakangiting hawak ang sariling kamay. Kinikilig siya at tahimik na humiling na sana hindi katulad ni Brian si Charles. Nagpatuloy ang kilig ni Danis hanggang kinabukasan. Paano? Nagpahatid ng durian ng binata. Para raw sa kanya. Itsura pa lang nakakatakam na ang prutas na madalang makita ng dalaga sa syudad. Salamat Carmen, pakisabi sa kuya mo salamat. Aniya sa kapatid ni Charles. Sige po ate, ang ganda niyo naman po pala kaya nabaliw sa'yo si kuya Charles. Naku, teka, may ibibigay ako sa'yo. Dumukod si Danis ng isang libo sa bulsa niya. B bigay niyo po sa akin? Nagtatakang tanong ng dalagita. Oo, sa'yo na to. Niligay ni Danis sa palad nito ang pera. Pero malaking pera to, ati Danis. Baka pagalitan po ko ni Kuya. Magagalit lang siya kung may magsasabi. Nilingon ni Danis ang mag-asawang Toning at Linda na inudyo ka naman si Carmen na tanggapin ang pera. Naalala rin kasi ni Danis na nakwento ni Charles sa kanya na may babayaran ang kapatid nito sa eskwela. Idagdag mo sa gastusin mo. Salamat ate! Grabe ang ganda mo na, ang bait mo pa! Sa labis na tuwa, napayakap si Carmen kay Danis. Walang anuman, sige na, baka hanapin ka na ni Charles. May ngiti sa labi na lumisan ang dalagita. Masaya siya na nakatulong siya sa maliit na paraan, ngunit hindi maiwasan na maisip ni Danis ang daddy niya. Paano kaya kung malaman ito ang pinagagawa niya ngayon sa probinsya? Paano kung tumawag ang ama at hindi siya makontakt? Sinadya niya kasi na hindi magdala ng cellphone para matahimik ang buhay niya kahit sandali lamang. Iha, maliligo ka ba? na Naihanda ko na ang mainit na tubig. Untag kay Danis ni Nanay Linda. Ah, opo. Salamat, Nay. 30 minutes na naman ang itinagal ni Danis sa pagligo. Sakto naman nakakalabas niya ng banyo nang may kumatok. Nandiyan na po! Sabi niya Dinignan ng dalaga ang boses si Tatay Tunying at Charles sa labas. Binuksan niya ang pinto at bumungad sa kanya si Charles na nakasuot ng maong pants at itim na t-shirt. Nagulat si Danis. Napakasimple ng suot nito at kupas pa ang pantalon. Pero bagay pa rin dito. Guwapo talaga si Dodong. Ha Hi. Bati ng dalaga. Hello. Nakangiting sabi naman ni Charles. Dodong. Ingatan mo yan ah! Singit ni Tatay Tunying sa sandaling ngitian at titigan ni na Danis at Charles. Yes po, ako nang bahala kay Danis Ninong, lalo na't ang ganda niya ngayon. Natatawang hinampas ni Danis ang lalaki. Bolero! Pakiramdam niya ay anumang oras, matutunaw siya sa titig ni Charles, kaya nagpaalam na siya kay Tatay Tunying. Inalalayan siya ni Charles pasakay sa habal-habal. Hindi tulad noong una, kahit kinakabahan pa rin si Danis na sumakay ron, alam naman niyang safe siya sa mga kamay ng lalaki. Pasensya ka na Danis ha, ito lang kasi ang sasakyan na may offer ko sa'yo. Charles, okay lang. At saka maganda naman to kaysa sa mga kotse, di ba? Pagkasambit niya noon, kusang pumaikot ang mga braso ni Danis sa bewang ni Charles, kaya ang posisyon nila ay tila magkayakap. Higpitan mo pa ang kapit, baka mahulog ka. Biro ni Charles sa kanya. Siniksik pa ang sarili sa pagkakapulupot ng dalaga ng braso nito sa kanya. Nag-init lang ang mga pisni at tenga ng dalaga sa labis na hiya at kilig. Hindi na siya makapagsalita pa. Gaya nga ng sinabi niya, susulitin niya ang mga araw ng pananatini niya sa probinsya. Wow! Ito palang bagong bayan! Ang ganda! At ang daming paninda! Natutuwang sambit ni Danis. Nilibot niya ang paningin sa paligid. oh, eto nga. Malinis sa talagang inaalagaan kumpara sa barangay namin. Sagot ni Charles. Inakbayan siya nito. Napatingin tuloy si Danis sa lalaki. Pero hinayaan niya lang at ayaw din naman niyang maligaw roon. Halatang ang alaga at tama ka talaga. Apat na oras bago tayo nakarating. Aniya na lamang. Excuse us, padaan lang kaagad na sigaw ni Charles nang mapadaan sila sa kumpula ng tao. Hindi tuloy napigilan ni Danis na batukan ang lalaki. Aray ko naman, Danis. Kung makasigaw ka, daig mo pang may-ari ng daan. Tumawa siya. Cute talaga ng biloy ni Charles. Napasulyap sa kanila ang mga kababaihan kaya hindi na iwasan ni Danis na medyo mainis. Sige na, cute ka na. Huwag ka nang sumimangot. Ang dami kayo nakatitig sa'yo. Wala, Sagot ng binata. Anong wala? Lahat na nga ng babae. Wala naman ako nakikitang ibang babae, kundi ikaw lang. putol ni Charles sa sinasabi ni Dadis. eddie eh, namula naman kaagad ang dalaga sa labis na kilig. Tara, bumili tayo ng tuhog. Fishball, kikiam, isaw at kwekwek -kwek ang tinda dito. Ayan Ay, ang lalaki. Kumunot ang noon ni Danis. Masarap ba yan? Hindi ka ba nakakatikim nito? umiling lang ang dalaga. Madalang kasi akong lumabas ng bahay, kaya hindi ko alam na may mga nagtitinda ng ganito. Pinaghanda siya ni Charles ng baso. Nilagyan nito yon ng mga binanggit na street food at sausawan. Hmm, masarap nga, komento ni Danis. Magkano po lahat, Manong? Tanong ni Charles sa nagtitinda. Nagulat si Danis at 120 pesos na ang nakain nila. Naparami sila ng nakain. Saan naman tayo? Tanong ng dalaga na muli siyang akay ni Charles. Doon tayo sa tindahan ng buko. Masarap ang buko juice nila rito. Pagdating sa bukuhan, pumila sila. Nanatili sila sa ganoong sitwasyon. Nag-uusap tungkol sa masarap na pagkain habang nagtatawanan. Medyo madilim na rin dahil sa magagabi na kaya naisipan na nilang umuwi. Sobrang saya ni Danis. Noon lang niya naranasan ng ganoong klase ng food trip. Thankful siya sa mga napa-experience sa kanya ni Charles. Ikapitong araw na ni Danis sa probinsya, lalo silang naging malapit ni Charles sa isa't isa. Lagi rin silang namamasyal at nagpipiknik. May pagkakataon na namitas din sila ng prutas at gulay ng magkasama. Naging madalas din ang pagdalaw ni Charles sa bahay ni na Tatay Tuning at Nanay Linda. Hindi tuloy maiwasang mapangiti at kiligin ni Danis dahil sa kakulitan ng lalaki. Hindi niya alam kung anong meron sa kanila ni Charles. Ayaw niyang mag-assume, pero masaya siya sa probinsya. Masaya siya na kasama ang lalaki. Anong plano mo, iya? Sasabihin mo ba ang buong katotohanan kay Dodong? Mag-iisang linggo na at bukas na din tayo uuwi ng syudad. Untag kay Danis ni Tatay Tunying. Kumunot ang noon ng dalaga. Nagtaka siya Tila kakaiba kasi ang kinikilos ngayon ni Tatay Tunying para itong nag-aalala at balisa. Hmm, siguro mamaya tay, since last day na natin to, sasabihin ko na kay Charles na isa kong sa Vedra. Baka rin kasi hindi na ako makabalik pa dito. Talagang hindi ka na makakabalik pa dito, Danis. Ano po tay? Nagtatakang tanong ng dalaga. tonying Tulungan mo ako sa mga dala ko! Naputol ang pag-uusap ni Danis at Tatay Tunying. Dumating na kasi si Nanay Linda mula sa pamamalengke. Ay Danis, kumusta? Kaagad na bungad sa kanya ni Charles. Ito ang nagbaba ng bitbit -bit ni Nanay Linda na isang sako ng bigas. Natawa ang dalaga. Ayos lang naman. Lagi naman tayong magkasama, kinukumusta mo pa ako. Ngumiti ang binata. Danis, Actually, may sasabihin sana ako sa'yo kung papayag ka. Naging seryoso ang tono ni Charles kaya nagtaka si Danis. Bakit? Ano ba yan Charles? Importante ba yan? Bigla siyang kinabahan. Yun na ba yung hinihintay niya? Na magtatapat na ito ng nararamdaman? Hinintay lang ba ng lalaki na pauwi na siya sa syudad? Bakit naman siya kinakabahan? Oo, medyo importante. Para kahit alis ka na bukas, at least, Malaman mo to, Danis. Tungkol saan? Pero sige, meron din naman akong sasabihin na mahalaga sayo. Naupo sila sa mahabang silya sa labas ng bahay. Mabuti siguro kung mauna ka nang magsalita. K kasi, Danis, kinakabahan ako. Ilang araw ko na rin tong pinag-isipan. Natawa ang dalaga. Kinakabahan na nga ako, tumatawa ka pa. Kunwaring nagtatampung sabi ni Charles, ngumiti si Danis. O oh, sige na, makikinig na ako. Danis, uh, totoo lang. Unang kita ko pa lang sayo, may kakaiba na akong nararamdaman sayo. Alam kong nakakatawa ko ngayon. Pero Danis, gusto ko lang malaman muna. Tumigil si Charles sa pagsasalita at ilang beses na papalunok, namumutla ito at tila nahihiya sa sasabihin. Na… Udyok ng dalaga. Na, na, Mahal kita! Sa wakas, pag-ami ni Charles. Otomatiko naman ang pagdagundong ng puso ni Danis. Naging musika sa pandinig niya ang sinabi ni Charles. Kung ganoon, pareho lang sila nang nararamdaman. Alam niya sa sarili niyang mahal niya ito. Charles, anong sabi mo? Kunway na bingi na tanong niya sa lalaki. Danis! Mahal kita! Inulit naman ni Charles sa mas malakas na boses. Natutup ng dalaga ang bibig nito at hinila sa tabi niya. Ano ka ba? Gusto mo bang may makarinig sa'yo? Nakakahiya. Anong nakakahiya? Mahal kita. Wala nakakahiya ron. Kinuha ni Charles ang kamay niya at muling hinalika ng likod ng palad nito. Alam kong malabo magustuhan mo ako pero Danis, kaya kong maghintay. To be honest, Charles, mahal din naman kita, pero hindi na napigilan ng dalaga ang sarili at nasabi na rin ang tunay na nararamdaman. Pero dapat niya ring sabihin kay Charles ang dahilan niya sa pagpunta sa probinsya at kung sino talaga siya. Totoo ba? Mahal mo rin ako? Bakit may pero? Pero may kailangan kang malaman, Charles. Hindi mo pa ako lubusan na kilala. Hinaplos ni Danis ang guwapong mukha ni Charles. Danis, sapat na sa akin na malaman kong mahal mo ko. Tanggap kita, kung ano man ang bumabagabag sa Ang malaga, mahal natin ang isa't isa. Umiling si Danis. Hindi mo ako naiintindihan. Ang mainam pa, makinig ka muna. Kasi ang totoo, Charles, hindi ko totoong tiahin si Nanay Linda. Bahagyang nagulat ang pinata. Umiwas ito ng tingin kaya kinabahan si Danis. Hindi ka totoong pamangkin ni Ninang Linda? Kung ganun, sinong pamilya mo Danis? Malinaw na nakita ng dalaga ang pagkalito kay Charles. Ang kamay nila na magkahawak, niluwagan na rin ito. Nasaktan siya sa reaksyon ng lalaki. Yun na nga bang sinasabi niya? Danis! Nasaan ka? Danis! Napatayo sina na Charles at Danis Nagsimulang tumambol ang puso ng huli. Ang dumagundong na boses ay mula sa dadi ng dalaga. Sir Savedra. Biglang bulalas ni Charles. D Dad, let me explain. Yun lang ang nasabi ni Danis matapos niyang salubungin ang nanlilisik na mga mata ng kaniyang ama. You. Duro ni Mr. Savedra kay Charles. Dad, stop it. Please. Let's talk about this in private. Maagap na pakiusap ni Danis sa kaniyang ama. Shut up, Dani Saavedra. Hindi kita pinalaki para pumatol sa isang hampas lupa. Napatiimbagang si Charles. Tila siya sinaksak ng milyong karayom dahil sa narinig. Dad, please, may damdamin sila. Huwag mong sabihin yan. Shut up, Danis. Hindi kita matawagan at malalaman kung nakikipaglandian ka lang pala dito at sa isa pang hampas dupang magsaka, nilalagay mo sa kahiya ng pamilyang Saavedra. Nagsimulang magsilandasan ang butil ng luha sa mga mata ng dalaga. Hindi niya alam ang gagawin. Galit ang kanyang ama. Nasasakta naman ang lalaking minamahal. Mahirap para kay Danis na makitang nahihirapan si Charles. Kung naging tapat ng sana siya rito, hindi siguro lalawak ang nararamdaman nila sa isa't isa. Kasalanan mong lahat ng Totonying. Pumilos ka. Dalhin mong gamit ni Danis sa kotse. At ngayon din, aalis kami rito. Mabagsik ang tono na utos ni Mr. Saavedra sa driver. Nagpumigla si Danis ng lapitan siya at tangayin ng bodyguard ng kanyang ama. Charles, I'm sorry. Magtiwala ka. Aayusin ko to. Hintayin mo ko. Naggawa pang sabihin ni Danis habang siya ay luhaan. iya tayo na. Wag mo nang hintay na kalad ka rin ka ng dadi mo. Pakiusap ni Tatay Tuning kay Danis. I'm sorry Charles. I love you. Huling binanggit ni Danis bago siya tuluyang masakay sa magarang sasakya ng kaniyang ama. Nanatiling nakatulala si Charles. Hindi niya rin napigilan ang pagluha ng mga mata. Nilokos siya ni Danis. Alam na nga nito na walang pag-asa ang pag-ibig sa katulad nito at hampas lupa na tulad niya. Sumigi pa rin ito sa maayos na pakikitungo. Alam nitong mangyayari ang ganoong senaryo, pero nagpabaya lang ito. Nako, sa vedra pala si Danis? Nangarap naman yata si Dodong na yumaman. Lahat ng mga tsismosa sa paligid ay yun ang pinag-uusapan. Gusto sana niyang ipagtanggol ang sarili pero alam niyang magsasayang lang siya ng oras sa mga ito. Alam ng Diyos na malinis ang intensyon niya kay Danis. Tama na ho, Mr. Saavedra. Masyado nang masakit ang sinasabi niyo sa anak ko. Pagtatanggol ni Mang Betong sa anak ni si Charles. Pagsabihan mo yung anak mo. Ang kapal ng pagmumukha para huthutuan at pangarapin ng anak ko. Asik ni Mr. Saavedra. Tandaan mo, Dodong, hinding-hindi ka magugustuhan ni Danis. Isa ka lang sa libangan ng batang yun. Kaya alamin mo sana kung saan ka dapat lumugar. Mahirap lang po kami, pero hindi ko katulad ang iniisip niyo, sir. Hindi ko alam na isang Saavedra si Danis. Kung nalaman ko lang, iiwasan ko siya dahil hindi naman naging magandang ugali ninyo sa mga tao rito sa asyenda na pag-aari niyo. Hindi na napigilan ang sagot ni Charles. Yumakap sa kaniya ang kapatid na si Carmen. Pilit siyang pinapakalma. Wag mo akong lokohin. Alam ko ang modus ng mga katulad mong hayok sa pera. Para sa akin, isa ka lang hampas lupa na malabong may marating sa buhay. Mahigpit na kumuyom ang mga kamao ni Charles. Bawat salita ng tatay ni Danis ay lubhang napakasakit sa kanya, pero pinigilan niya ang sarili na buntalin ito. Tatay pa rin ito ng babaeng mahal niya. Sige lang, Mr. Saavedra. Hahayaan kong tapak-tapakan mo ko ngayon, pero ito rin ang tatandaan niyo. Sisiguruduhin kong pagsisisihan mo ang ginawa mo sa akin ngayon may mararating ako sa buhay. Ipapakita ko yun sa'yo at sa anak mo. Matapang na sambit ni Charles. Malakas na natawa si Mr. Saavedra. Mr. Morales, ang isang katulad mo'y wala ng pag-asa. Nangangarap ka na lang. Hanggang dito ka lang sa bukid at huwag ka na magpakita muli sa anak ko. Sisiguruduhin kong mapapalayas ko rin kayo sa lupain ko. Tumalikod na si Mr. Saavedra pagkatapos na bitawan ang mga salitang yon. Patawan anak. Kasalanan ko ang lahat. Patawad ko naging mahirap ang tatay. Ganyan talaga kapag mayaman anak. Kaya ang maipapayo ko lang sa'yo. Kalimutan mo si Danis at magsimula tayong muli anak. Napati-imbagang na tumangu si Charles. Tama naman ang kanyang ama. Dapat na niyang kalimutan si Danis. Mahal niya ang babae pero hindi mangyayari na maaabot niya ito. Nasa taas si Danis at nasa ilalim siya samantala sa mansyon ng mga savedra sa syudad. Danis, iha, kumain ka na. Lalo pang magagalit ang dadi mo niyan. Wala akong gana, Taito Nying. Nakukonsensya pa rin ako sa si ginawa ko. Iha, nandyan na yan. Wala naman na tayong magagawa kundi tanggapin ang bagay na naganap na. Tama naman ang iyong ama. Hindi talaga kayo bagay sa isa't isa. Hindi kumibu si Danis. Minsan lang siyang magmahal at hindi hindi niya susukuan si Charles. Alam niyang kaya pa rin siyang mahalin ng lalaki. Matatanggap din siya nito at handa rin siyang iwan ang lahat para dito. Anong kalokohan to, Danis? Galit na pumasok sa dining area ang daddy niya. Kinabahan si Danis ngunit hindi siya nagpahalata. May hawak na brown envelope ang ama at alam niya kung ano ang laman noon. Nagdesisyon ka sa lupain ko sa San Jose province. Galit na sikmat na Mr. Saavedra. Tinapo ng brown envelope sa mesa. Dad, that's not yours. Kay Mami ang lupa sa San Jose. Malakas na sampal ang pinadapo ng daddy ni Danny sa magandang mukha ng dalaga. Halos pumutok ang uso niya sa impact ng sampal. Nang dahil sa hampas lupang yun, natuto ka ng sagot-sagutin ako ng ganyan? Wala ka ng respeto! Nahawa ka na sa hirap na tao sa San Jose! Shut up, Dad! Alam mo ba ng mga hampas lupa na tinutukoy mo? Sila ang dahilan kung bakit ako sumaya. Sila ang rason kung bakit ako natutong makuntento sa malaki o maliit na bagay. Nakalimutan mo na yata na pinamanan sa akin ni Mami ang lupa sa San Jose. Akin yon. Wala kang magagawa. Patatayuan ko yun ng paaralan at ospital na malapit sa mga taong naging malapit sa puso ko sa lugar na yon. Bastos! Nanlaki ang mga mata ni Danis. Ang daddy niya, napahawag sa sariling puso kaya nahinto ang pagsasalita. S Sir! Maagap na dalo ni Tatay Tunying kay Mr. Saavedra. T Dad? Binalingan niya si Tatay Tunying. Tay! Dali natin si Dad sa ospital! Taranta siyang sinunod ng matanda. Naiwan siya roon na pinagmamasdan ang hirap na paghinga ng kanina lamang ay kasagutan na ama. God please, hindi ko pa kayang mawala si dad. Taimtim na panalangin ni Danis habang naghihintay siya sa labas ng ER. May lumabas sa doktor sa ER. Kaagad siyang tumayo. Dok, okay na po ba si daddy? Kumusta? Malungkot na umiling ang doktor. Basensya na. Dead on arrival ang patient. Ginawa namin ang lahat pero Lumabo na sa pandinig ni Danis ang sinasaad ng doktor. Nanginig na siya at napahawak sa laylayan ng damit. Hindi yun totoo. Namatay ang daddy niya ng dahil sa kanya. Iha, magpakatatag ka. Huling salita ng doktor bago siya iniwan. Napalugmok sa malamig na tiles si Danis. Kahit magsisi siya, wala na. Huli na ang lahat. Sa kabila ng na nangyaring pagkawala ni Mr. Saavedra, tinuloy ni Danis ang pagpapatayo ng ospital at paaralan sa San Jose. Iyon ang pangako niya sa mami niya. Sa nakalipas sa tatlong taon, nalaman din niyang ng ibang bansa si Charles. Gusto sana niyang humingi ng tawa dito ngunit hindi na niya naabutan ang lalaki. Siya lang kasi ang nag-iisang nag-asikaso sa libing ng ama. Hanggang ngayon, umaasa pa rin siya na mapatawad siya ni Charles. Si Carmen at Tatay Betong naman ay nakausap niya patungkol sa buwis hinintunan niya ang paghingi ng buwis sa tanim at lupa. kusa niyang ginawa yon bilang kapalit ng sakripisyo ng mga taong nagsisilbi sa Hacienda sa Vedra. Unti-unti na rin niyang natatanggap na mag-isa na lang siya sa buhay. Maraming maniligaw pero mas tumindi lang din ang trust issue niya. Lalo ngayon na siya na ang kaisa-isang nagpapatuloy na namamahala sa empire na iniwan ng daddy niya. Well at least, she's happy. Maraming kabataan na ang nag-aaral sa probinsya. Hindi na sila mahihirapan sa ospital, lalo na ang mga matatanda na nangangailangan ng atensyong medikal. Nam, there's a call from Miss Carmen. Ukaw ng sekretary niya sa sandaling paglalakbay ng diwa ni Danis. Yes, Carmen? Ate, buti naman na usapan ko sa plato mong sekretarya. Maimportante akong sasabihin sa iyo eh. Malungkot at balisa si Carmen. Kinabahan si Danis, Bumilis din ang tibok ng puso niya. What is it? Darating na si Kuya Charles bukas ate. Malungkot ang tono na sabi ni Carmen. Napatda siya. Sure ba yan? Baka pinaglalaruan mo lang ako ah. Saka kung talagang darating ang kuya mo. Bakit parang malungkot kayata? Ah, uh, basta po ate. Bukas darating siya. Punta ka rito ha. Nagulat si Danis nang bigla siyang babaan ng telepono ni Carmen. Kaagad siyang tumayo. Alas otso pa lang naman ng gabi. Safe pa kung babiyahe siya patungong San Jose. Gusto niyang siya ang unang magpakita kay Charles ng improvement sa San Jose. Hindi iilang beses na binanggit noon ng lalaki ang concern nito sa probinsya. Canceled my future meetings, Josie. Bakit ma'am? Takang tanong ng sekretarya. Darating na sa San Jose si Charles. Wow! Congrats in advance, ma'am. Kay Josie niya lang nakukwento ang mga ganoong bagay sa buhay niya, kaya alam nito ang tungkol kay Charles. Congrats din. Dadami ang trabaho mo sa mga araw na wala ako. Dagdag sahod. Biro niya na nagpangiti rito. Nakangiti rin naman si Danis. Hanggang sa makarating siya sa kotse niya at nagsusuot na ng seatbelt. Nakangiti siya at hindi na halos maitago sa sarili ang excitement sa muling pagkikita nila ni Charles. Apat na oras ang naging biyahe ni Danis, nagpark agad siya nang makarating siya sa bahay ni Nanay Linda at Tatay Tunying. Aba, bakit ka naman ginabi? Gulat na sambit ni Nanay Linda. May problema ba? Si Tatay Tunying naman ang nagtanong. Kasensya na po kung napasugod ako. Excited lang po ako. Niyakap niya ang dalawang matanda bilang pagbati. Ano ba ang kinaka-excite mo? Bahagyang natawa si Danis. Nahitay! Hindi niyo po ba alam? Darating daw si Charles! Alam namin na darating siya, pero... Naudlot ang sasabihin sana ni Tatay Tunying. Siniko kasi siya ni Nanay Linda. Kumunot naman ang noon ni Danis. Pero ano po? At oo nga po pala. Kung hindi pa ako tinawagan ni Carmen, hindi ko malalaman. Muntik na talaga ako magtampo sa inyo. Alam niyo naman kung gaano ko po kamisang taong yon Tatlong taon ako naghintay. Gusto kong personal na humingi ng tawad sa kanya. Pumiyok si Danis. Sobrang saya ko na ewan. Nahitay. Medyo kabado rin. Nagkatinginan ang mag-asawa. Shhh! Tama na. Niyakap siya ni Nanay Linda. Pagod ka lang. Pagpahinga ka na at ang mainam pa, ipagpabukas na yan. Tama, para may lakas ka sa muli niyong pagkikita. Sabi ni Tatay Tunying. Kagad siyang niyakap ni Nanay Linda. Pinapatahan, habang si Tatay naman ay hindi alam ang gagawin. Para itong balisa. Ngumiti si Danis. Sige po, sorry po talaga at naistorbo ko pa kayo ngayong gabi. Noong umalis si Charles ng bansa, isang taon din siyang nakatira sa bahay ng mag-asawang Tunying at Linda. Umaasa siyang babalik ang lalaki pero bigo siya. Hanggang sa matapos ang proyektong ospital at paaralan, walang Charles na bumalik. Charles, Dong, magkikita na rin tayo bukas. Hindi na ako makakapaghintay pa. Anang dalaga sa sarili bago siya tuluyang dalawi ng antok. Kinabukasan, maagang gumising at naligo si Danis. White top at fitted na black pants ang napili niyang isuot. Nilugay niya ang mahabang buhok para mas ma-emphasize ang maliit niyang bewang na halos lumilitaw sa suot niyang blouse. Nagpapahid na siya ng lip gloss na may tumawag sa bahay. Nailinda, Titan Ying! Nariyan ako si Charles! Otomatiko ang pagkabog ng puso ni Danis. Sabik na tinapos niya ang pagpapaganda. Mabilis siyang nagwisik ng pabango bago nagmamadali na rin na lumabas ng bahay. Nay, tay! Tara na, dali! Masaya niyang aya sa mag-asawa. Danis, aba, maghintay ka nga. Habol na ani ni Nanay Linda. Hindi na niya pinakinggan ito. Kumaripas na siya ng takbo. Kaya lang, mabilis na nawala ang ngiti sa labi niya. Medyo malayo pa naman siya sa bahay ni na Charles, pero nakikita niya ng isang maggarang sasakyan. Malakas ang kotob niyang kay Charles yun. Mapera na ito at nakaka-proud yun. Sakalang dinapuna ni Danis na maganda na ang bahay ng mag-amang Carmen, Charles at Betong. Ate Danis! Si Carmen ang umuntag sa sandaling pagkatigil niya. Sinalubong siya nito. Nagtataka naman si Danis na tila ito kabado at namumutla. Nasaan kuya mo? Nasa loob ba siya? Walang sagot. Bagkus? nang malapit na sila sa pinto ng bahay nila, inawat siya nito. Teka lang ate Danis! Ano ka ba? Ayos lang yan. Bali walang ani ni Danis. Pumasok na siya at agad na nakita si Charles. Hindi siya maaaring magkamali. Kung gwapo na unang lalaki, di hamak na ngayon. Maganda na ang kasuutan, maganda na ang balat at masasabi ng artistahin. Uminit ang sulok ng mga mata ni Danis, pero bago pa siya maluha, tinawag na niya si Charles. -dong. Nagulat ang lalaki. Ngumiti at agad din lapitan siya. Charles Nandito ako para humingi ng tawad sa mga nagawa ko noon lalo na sa nagawa ni Dad Sinubukan kong habulin ang flight mo noon ngunit nakaalis ka na bago pa malibing si Daddy At ngayon masaya ako para sa tagumpay mo Mahabang litanya ng dalaga Danis Okay lang wala na yun Gusto ng papa salamat ako sa Daddy mo Siya ang dahilan kung bakit narating ko lahat ng to Lalo na sa iyo Nagpapasalamat ako at kahit papano hindi naging tayo Nasaktan si Danis sa sinabi ni Charles. Kinagat na lamang niya ang dila para hindi makapagsalita ng kung ano at baka kahit papaano mapigil nun ang luhas sa mga mata niya. Charles, tatlong taon kitang hinintay. Pwede ba tayong magsimula ulit? Lakas loob niyang tanong. Kahit masabihan na siya ng desperada, ayos lang at yun naman ang totoo. Tatlong taon na ang nasayang. Mahal niya ang lalaking ito. Magsimula. Anong sinasabi mo, Danis? Hindi ka ba sinabihan ni Ninang at Ninong? Ha? Anong sinasabi mo, Charles? Hindi kita maintindihan. At kung ano man yan, wala na akong pakialam. Ang malaga, bumalik ka at magsimula tayong muli. Danis, tatlong taon na nakalipas. Ang lahat ay nagbabago. Seryosong wika ni Charles. Charles, sa tatlong taon walang nagbabago. Ikaw pa rin ang mahal ko hanggang ngayon ikaw pa rin at walang iba. Maliban na lang kung... Kung may iba ka na. Pumiyok ang boses ni Danis. Unti-unti rin niyang kinuha ang sariling kamay mula sa pagkakahawak kay Charles. May nagbago na at hindi siya yon. Babe, ang init naman here! Your room is so small rin, hindi comfy. Nabaling ang atensyon ni Danis sa kadarating ng nababae. Maganda, sexy, labas na ang kaluluwa sa suot. Sunod niyang binalingan si Charles. Yumukulang ito. And who are you? Tanong ng babae kay Danis. Humigpit ang kuyom ng kamao ni Danis. Kay Carmen, nanay Linda at tatay Tunying naman siya na palingon. Sakala niya na alala. Oo nga pala. Ano ba ang sisimula nila na ni Charles? Eh hindi naman naging sila. Nagkaaminan man sila noon nang nadarama, hindi naging opisyal ang kanilang relasyon. I'm Dennis. Kaibigan ako ni Charles. Pakilala niya sa sarili. Pinilit niyang huwag mautal. Ah, ikaw pala yung nagpagawa ng school at hospital here. Nice to meet you. Nakangiting sambit ng babae. Ako nga pala si Beatrice. Piyansay ako ni Charles. By the way, punta ka sa wedding namin next week ha? Nadurog ang puso ni Danis. Gayun pa man, tinanggap niya ang pakikipagkamay ng babae. Sige ba? Congrats. Ah, uh, ma mauna na ako. Aniya, muling nagtama ang mga mata nila ni Charles bago siya lumabas ng kanilang bahay. Ati Danis! Habol ni Carmen sa kanya. Sa pagmamadali, nadulas pa si Danis. O pwede rin naman na baka sa panginginig dahil sa nalaman niya. Sandali siyang napayok-yok na niya ang tumatakbong si Charles. Yung mga tao sa paligid, kumpula na rin. Danis, puro puti ka na. Nag-aalalang sabi ni Charles. Tama na, Charles. Wala ka rin pakialam sa akin, di ba? Inis niyang sigaw sa lalaki. napahagulgol na siya. Hindi na siya nahiya. Isa e, yun naman talaga ang nararamdaman niya. Maya-maya, naramdaman niya ang masuyong pagkayakap ni Charles sa kaniya. Tinulak niya ito pero mas lalo lamang humigpit ang kapit sa kaniya. Siyempre may pakialam ako sa iyo. Nag-aalala nga ako sa iyo, Danis. Ikaw ang babaeng unang minahal ko. Ang sakit naman ng minahal na salita. Unang minahal? Ganun ba yan, Charles? Madali lang pala akong kalimutan. Ang saya mo siguro. Samantalang ako, sobrang saya ko na bumalik ka na. Naghintay ako tapos malalaman kong ikakasal ka na. A Akala ko makakapagsimula tayong muli. Pero nagkamali pala ako. Ako lang pala ang totoong nagmahal sa atin noon. Impit na nakahawak sa pagitan ng hita niya si Charles. Nagkakamali ka, Danis. Minhal kita ng totoo tapat. Pagmamahal ba ang tawag mo dito? Gago ka ba ha? Ang sakit naman ng pagmamahal na sinasabi mo. Buisit ka! Nagmarcha na siya patalikod bago pa niya muling masipa si Charles. Wala na siyang pakialam kung nakakumpul ang mga chismosa sa paligid. Danis! Dinig niyang tawag ni Charles, pero hindi na niya ito pinansin. Hinding-hindi na babalik si Danis sa lugar na yon. Kailangan na niyang umalis doon. Hindi na siya nagbihes at kahit puro putik, sumakay siya sa kotse niya. Napahagulgul siya ng iyak. Napasigaw siya. Hindi niya alam kung bakit kailangan niyang maramdaman yon. Gayong nagmahal lang naman siya. Kahit putikan at hilam sa luha ang mga mata, binuhay niya ang makina ng sasakyan. Pinaharurot niya ang kotse. Tama ang kanyang ama. Sa trabaho na lang sana niya binuhos ang sarili. Hindi pa siya mabibigo. Kinagabihan, Nagbabad siya sa bathtub ng banyo niya sa Metro Manila. tulalalang lang siyang winawarm compress ang namamagang mga mata. Ngayon lang siya nasaktan ng ganoon. Kay Brian naman, nahuli niya pang nagtaksil. Hindi naman siya nagkaganoon. Karma niya siguro yun. Karma sa nangyaring pamamahiya kay Charles noon ang daddy niya. Kahit masakit, tama na, Danis. Pangungumbinsin niya sa sarili. Tumayo na siya. Kinuha niya ang roba at nagdesisyong lumabas na ng banyo. Pero bakit kailangan pa nila akong impitahin? Baka mapatay ko na nung di oras si Charles kung sakali. Aniya pa sa sarili. Nasa ganoong pag-iisip siya nang magring ang kanyang cellphone. Bakit Josie? May problema ba? Sagot niya sa tawag ng kanyang sekretarya. Ma'am, hi. Um, sinusupon po ba kayo? Nasaan po kayo? Ah, hindi. Napagod lang ako sa biyahe. Bakit ba? May problema ba? Ma'am, tumawag po kasi yung sekretarya mo sa California. Hindi ka daw niya makontakt. Kailangan mo raw bumalik doon para mag-handle ng million investments and projects. Sandaling nag-isip ang dalaga bago bumuntong hininga. Sige, I will. Ikaw na mag ng lahat. Maigi pa nga na magpakalasing siya sa trabaho kaysa magmukmuk. Hindi niya naman gustong makasira ng relasyon. Kung mananatili kasi siya sa Pilipinas, pupuntahan at pupuntahan niya panigurado ang San Jose. Sumapit ang araw ng pag-alis ni Danis. Malungkot niyang pinagmamasdan niya ng tiket at frame ng ama. Dad, I miss you. Hindi na siya nagpaalam kay Nanay Linda at Tatay Tunying kahit napakalapit na mga ito sa puso niya. Kakalimutan ko na siya, Dad. Pagkausap niya sa litrato ng ama. Maigi pa na maging matandang dalaga na lang ako. Malungkot siya sa magiging pag-alis pero kailangan niyang mag-decide. Hindi na tulad noon, ang kirot sa puso niya ay kakaiba. Iba rin kasi ang pinaramdam na treatment at pagmamahal sa kanya ni Charles. Nagmahal ako ng katulad natin. Niloko lang ako. Nang probinsyano naman ang mahalin ko, iniyawan ako. Reklamo niya sa ama. Dad, hindi kita sinisisi pero kasalanan mo kapag hindi ka nagkaapo. Natatawang napailing na lang si Danis. Niyakap na lang niya ang litrato ng ama miss na miss na niya rin ito. Sana lang, nagkaroon ng pagkakataon na magka-closure ito at si Charles. Pero sa ngayon, aalis na muna ako. Bit-bit ang maleta. Mabigat na tinungo ni Danis ang pinto ng bahay niya. So, aalis ka talaga? Eksaktong nasa gate na ng bahay niya si Danis nang biglang nagsalita si Charles. Namamaga pa ang mga mata niya pero hindi nakaligtas sa kanya ang kagwapuhan nito sa suot na hapit na pants at black t-shirt. Ch Charles? What are you doing here? Huwag mong sabihin na kasama mo ba ang fiancé mo? No, she's not with me. Mabilis sa sagot ni Charles. Bakit? Anong ginawa mo sa kanya? Ikakasal na kayo next week tapos ngayon nandito ka? Look Charles, alam kong nagkamali ako pero tanggap ko ng lahat. Ayoko makasira ng relasyon. Aalis ako at pasensya na hindi ako makakapunta sa kasal ninyo. Iiwan mo ko? Hindi mo ba ako mahal, Danis? Napaawang ang bibig ni Danis. Tanga ka ba ha? Gusto mo pa akong gawing kabit mo? Sabihin mo lang na mahal mo ako, Danis. Kung yan lang ang usapan, sobra kitang mahal. Pero hanggang dito na lang tayo, Charles. Salamat sa ilang linggo na nakasama kita noon. Naging masaya ako ron at memorable yun sa akin. Hindi ko makakalimutan ng araw na yon. At kung magkita man tayo pagkatapos ito, sana walang magbago. Tumalikod na si Danis. Danis Saavedra, ikaw lang ang mahal ko. Nahinto ang dalaga sa paglalakad pero hindi siya lumingon. Nagpatuloy sa pagsasalita si Charles. Mahal kita, hindi ako papayag na magkahiwalay tayo ulit. Hindi mo alam kung gaano ko kasi na hinintay mo ko ng tatlong taon. Na ako pa rin ang nasa puso mo, Danis. Danis, will you marry me? Kunot noon niyang nilingon si Charles. Ngunit nagulat si Danis nang makita si nanay Linda, tatay Tunying, Carmen, tatay Betong at Beatrice. May hawak silang mahabang papel na may nakasulat na, Will you marry me? Ch charles Anong ibig sabihin nito? Tanong niya, kusang nag-init na naman ang mga mata niya dahil sa halo-halong emosyon na nararamdaman. Nilapitan siya ni Charles. Pinapranka lang namin. Pati yung sa Canada, prank lang yun. Tapos aalis ka naman talaga. P prank? Oo. Oh, first classin ko si Beatrice. Siya ang nagdala sa akin sa ibang bansa para magtrabaho. Prank lang lahat ng ginawa namin sa'yo. Prank lang? Tapos naputikan pa ako? Nagkamot ng sariling ulo si Charles. Kaya ko rin naman. Tinuhod mo ako. Deserve mo yon. I hate you! Mahina niyang sinuntok ang dibdib ni Charles. Walang tigil ang luha niya lalo na nang kabigin siya ng lalaki palapit sa dibdib nito. Pero I love you. Kahit umiiyak, hindi maiwasang kiligin ni Danis, lalo na nang lumuhod sa harapan niya si Charles at alayan siya ng sing-sing. Danis, will you marry me? Muling tanong ng binata. Of course! Yes! Yes, I do! Halik sa labi ang tumapo sa kasunduan ng kanilang mga puso. May paprang-prang pa ang lokong lalaking mahal niya. Hayun tuloy, hindi na niya naistigilan pa ang labi nito. Ay sus, maigi nang magkakatuluyan din naman pala. Ani ni Tatay Tunying. Nagkatawanan sila. Humingi ng paumanhin ang mga ito. Sinabi kay Danis na paraan lang daw nila ang prank para malaman kung gaano kamahal ni Danis si Charles. Nagkansawan pa sila kung sino ang best actress. Asan siya ka ni Danis ah? Pumayag ako na magpanggap ng fiancé ni Charles. Hindi na nagsalita si Danis at niyakap na lamang si Beatrice. Ako rin ma'am, hihingi ng sorry. Siyang dating naman ni Josie. Lagi itong late. Dahil masaya ko ngayon, hindi ka mababawasan ng sahod. Biro niya sa sekretarya. Bukod sa halik ni Charles, ang mas nagpapakilig talaga kay Danis ay ang akbay nito na animo siya ay safe na safe. Mahal na mahal kita. Muling wika ni Charles sa kanya. Ako rin. Mahal na mahal din kita. Nagkiss ulit sila at hindi tumigil hanggat hindi sila kinakapusan ng mga hininga. Natuloy ang kasali na Charles at Denise at nagkaroon na rin sila ng dalawang supling, isang babae at isang lalaki. Nakapagtapos din ng pag-aaral si Charles sa edad na 30 anyos. Dahil sa sipag at syaga nito, isa na itong doktor at siyang namamahala ng CD Memorial Hospital Nang ang ibig sabihin ay Charles and Dennis. Napagdesisyonan din nila na sa San Jose Province na manatili. Si Carmen ay nakapagtapos na rin at kasalukuyan ng principal sa eskwelahan na pinatayo nila. At syempre, nagkaroon na ng closure si Charles sa puntod ng daddy niya. Malungkot man na nawala ang ama na hindi ito nagbago sa pakikitungo sa mga tauhan nito sa asyenda. Baka paraan na ng Diyos para imulat si Danis sa realidad ng buhay. Kahit ganoon kasi ang kanyang ama, stricto at hindi gaanong showy sa pagmahal, na spoil din naman siya nito. Happy ka na ba mahal? Humilig si Danis sa balikat ni Charles. Kasalukuyan silang nasa parke kung saan una silang nag-date. Nakagawian ni nilang magtungo roon kasama ng mga anak nila tuwing araw ng linggo at day off nila sa trabaho. Sobrang saya ko. Wala na akong mahihiling pa. Huwag naman ganoon. Awat ni Charles sa sinasabi ni Danis. Ha? Umihiling pa ako ng isang anak. Pabirong kinurot niya ang tagiliran ng mister. Loko ka talaga! At dahil maloko, unti-unting yumuko si Charles para bigyan ng halik si Danis. Kaya lang, katulad noon, inudlot sila ng... Taho! Taho! Mama, Papa, want namin yung taho! Nagkangitian si sa Charles nang maalala ang partikular na eksena kung saan si Manong na magtatahurin ang bumida. Ay nako, buti naman at natsyempohan ko rin kayo rito. Anong magtataho, nakilala sila. Ito na pala mga anak ninyo, akalain mong natuloy palang kising si noon? Hagalpak ng tawa si Charles. Pagbilan niyo po ng tawa mga anak namin. Abay sige, madalang na lang ako magtinda. Nabalitaan ko mga nangyari. Natutuwa ako at nagkatuluyan din kayo at nagsilbing inspirasyon sa mga tao dito sa San Jose. Sila nga raw ang naging inspirasyon ng marami sa probinsya ng San Jose na wala sa edad ang pagtatapos na kung nais kuminhawa ng buhay, gagawa ka ng paraan at sasabayan yun ng dasal at huwag mawawala ng pag-asa. At syempre, mahirap ka man umayaman, walang pinipili ang pag-ibig, basta yun ay bukal at puro gagawa ng paraan ng tadhana para magkatagpo kayo sa anumang aspeto. Manong, salamat po! Huwi ka ng mga anak nila sa magtataho. Ay siya, magpakabait kayo ha! Manahin ninyong tsaga at sipag ng mga magulang nyo. Nagkangitian na lang sina Charles at Dennis. Pagkatapos kasi silang istorbohin ni Manong magtataho, lumipat ito ng pwesto at ng istorbo ng ibang kopol sa parge. At dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni na Charles at Dennis. Muli, hanggang sa susunod nating kwento, dito lamang sa Gina Judd Stories. Thank you and good day! Para sa ating shout-out, shout-out nga po pala kay Junalyn from Dalisay, Cebu City, Angeline Santos from San Rafael, Bulacan, Jeric Blancaflor, Genevieve Alonso at Elizada Prosa. Maraming salamat po sa patuloy na pagsusubaybay sa Gina Jed Stories.